Mo lang. Patain mo yung bag, puno-puno ng pera. Hello mga katupay, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Dito ako ngayon sa may nakapila dito tricycle mga katupay. At dito tayo magpapalaro ngayon. Ibang klaseng laro to mga katupay dahil may dala-dala tayong box. Ngayon mga katupay, yung mga chicheria mga katupay na ating papahulaan ay binabalot ko na lang para iabot ko sa kanila. Pagkatapos pahawakan, kung tama ang hula nila mga katupay ay bigyan ko sila ng premyo ng 100 piso mga katupay. At apat na chichirya lang ito mga katupay dahil yung isa nabawasan kinain. Tinikpan ko kung ano yung anong lasa. At apat na lang ito natira mga katupay at binalot ko. At yun ang pahulaan natin mga katupay sa aking mga kasamahan sa tuda mga katupay. Okay. Alright mga katupay, ito yung una nating sumubok na hula. 100 na, 100. Hawakan mo siya. Hawakan mo, okay, yan, hawak mo na. O yan, ipuhin mo siya, pakiramdaman mo kung anong pangalan na chichirya. Pag tama ang pangalan, Zero na? pag tama, 100 sa'yo na. Zero na. Doon mo na. Yan, download, may pasero na. Ito isa, ito bro. Ako, ano? O sige, pangalan na chichirya, hawak mo muna, buksan yan. Hindi yung... Pag tama ang panghula mo sa pangalan ng chichirya, 100, sa'yo na to. Ayan, 100. Okay, anong hula mo? Wisi. Wisi, maraming branch yung Wisi. Cracker. Sa'yo na ito 100 pag tama ang hula ng pangalan ng chichirya. Wisi shrimp. Ha? Yung hipon. Hipon? Shrimp. Swim? Shrimp. Swim? Shrimp. Swim. Sige, patitingnan naman natin kung tama. Sige, buksan mo pag tama. Swim niya, swim. Ano nga pala pangalan mo bro? Enteng. Okay, sige, buksan mo na. Sige, buksan mo. Labas mo na lahat. Ay, hindi. Batata. Patata, mali. Watawa. Mali. Wala sandal. Sandal. Mali. Okay, sunod. Sino gusto? Baka pwedeng hatiin yan. Buksan mo na to. Sige, wag na. Huwag na, papahula mo. Ano ko na to? Papahula ko na to ulit. Di ba Iba naman? naman. Hawakan mo muna. Buksan ko ba? Hindi na. Okay, pwede mong... Sige, wag na lang. Wag na. Papahula natin ulit yan. Okay, ito naman yung pangalawa. Ito potato chips. Hulaan mo. Hulaan mo na. Sanda ka na. May 100 ka pag tama ang hula mo sa pangalan ng chichirya. Ay, bayad ka na nga, hulaan mo. Hulaan mo lang. Hawakan mo lang siya. Hawakan. Sige. Kapain mo. Hawakan mo lang. Kapain mo yung bag, puno-puno ng pera. Anong hula? Kalugin mo, tsaka pisilin. Anong hula mo? Bago mo tingnan kung tama ang hula mo, 100. Sa'yo natin 100. Ano? Sweet corn? Ha? Ay, patay ka, talo ka. Sweet corn? Sweet corn daw mga tupay. Sige, tingnan mo nga kung sweet corn ba. Kung tama, sa'yo natin 100. Sweet corn daw, sweet corn. Ano? Ipakita mo rito sa kamera. Wala mo. Cheese Up. Cheese curd nga, mali. Mali. Meron pa nito. Meron pa. Lagay muna natin dyan para. Ano naman si Marlon, si Marlon. Libre na yan. Ayanin ko na po sa... Ito. Ipapahula niya. Ito pa, mayroon siya pa sunod. Okay, ano nga pala pangalan mo bro? Jojo. Okay, Jo. Buksan mo, Jo. Pag buksan mo, hulaan mo muna. Clover. Clover? Patay ka. Clover. Buksan mo kung tama ba. Sa'yo na sandaan pag Clover talaga. Clover ba? Ay, cheese on chip. Cheese on chips. Mali pa rin mga tupay. May isa pa. Sino ba talaga makakuha? May isa pa. Last na lang to, last. May isa pa. Last na lang to. Ano yun? Papawala natin. Walang pinala na. Sige. Papawala natin ha. Ipapawala pa natin ulit. Sino? Huli na lang. Isa na lang. Ano lang? Isa na lang.
Ano, tapos ka na. Yung matabi. Oh, sino pa? Sino? Ikaw bro, dali mo. Hawakan mo bro, kapayin mo siya kung para mahulaan mo kung anong hula mo sa pangalan mo. Yan, hawakan mo. Okay, isang daan. Pag tama ang hula mo sa pangalan ng Syria. Pangalan lang. Dalis kang bibili sa mga anak mo niyan. Cheese ring. Okay, buksan mo. Ano nga pala pangalan mo bro? Oh, buksan mo. Okay. Ay, ama, kamusta na buksan mo na? String niya, oh. Hindi! Okay. Tangina, fish cracker! Fish cracker mga tupay, mali pa rin yung hula. Sayang. Wala. Pinahula niya, hindi naman sikat yata naman yun eh. Nabuksan. Kainin. Nabuksan na eh. Mali pa rin, wala nakahula kahit isa mga tupay. Dito sila nakapila mga tupay. Nakakatuwaan lang din. Okay. Sayang. Hulaan ko masarap. Sayang. Pahula ka na lang. Nangayin na. Nahulaan ko eh. Wala, sayang. Wala nakahula. Wala nakahula mga tupay. Okay, salamat sa iyo. Walang pinalad Wala nakahula. Ang dali hulaan ng cheese curls kanina. Oo nga. Pagkado ka ng pera para ano? Alright mga tupay, walang nakahula mga tupay. Dito sila nakapila mga tupay. Mga tupay, pahulaan natin to. Bay! Chichirya to bay. Hawakan mo bay. Pag nahulaan mo kung anong pangalan ng chichirya bay, sa'yo na yung 100. Oh, sige. Oh, ito. Chichirya to? Oh, chichirya yan. Hawakan mo lang. Hipuin mo kung anong hula mo sa pangalan ng chichirya, sa'yo na ito 100. Oh. Katuwaan. Oh. Okay, anong hula mo niyan? Chichirya yan. Pagkatapos, pagbigay sa akin ng pangalan ng chichirya, buksan natin yan kung tama ba or hindi. Pag tama, sa'yo na ito 100. Yan o. Oh. Clover chip. Ano nga pala pangalan bago mo buksan? Clover chip. Kaya nga, pangalan mo. Michael. Okay, buksan mo na Michael kung anong pangalan. Tama ba yung hula mo niyan? Oh, 100 piso pag tama. Clover chip, di ba? Clover chip. Oh, sige, buksan mo na. Sige, punitin mo na. Parang suso. Ay, hindi. Alam ko na mo. Ano pangalan? Cheese and chips. On chips. Mali. Walang premium. Sayang. Oh, malapit na sana. Akin na. Basura natin. Oh, ikaw, wala ka, 100 piso. Oh, 100. Oh, ito. Mayroon pa isa. Sino gusto dyan? Ito, Noy. Ano yung pangalan niya nila? Pangalan na lang si Chiria, ha? Pangalan. Hawakan mo muna, Noy. Okay, yan. Huwag mo muna buksan, ha? Magbigay ka po sa akin ng anong hula mo. Okay, Noy. Anong hula mo, Noy? Lager. Uy. Sa'yo na ito 100 piso pag natama yung hula mo niyan, pangalan ng si Chiria. Oh. Okay, Noy. Ano? Huwag mo muna buksan, Noy. Oh. Anong hula mo, Noy? Panggasolina na. Panggasolina niya, Noy. Ano? Hindi man chichit, hindi daw. hindi daw chichit. Oh, anong hula mo, Noy? Kaya mo yan, Noy. Cheese it daw. Oh, cheese it. Oh, buksan mo, Noy, kung tama ba. Cheese it daw, mga katupay. Cheese it. Okay, buksan mo nga, ma. Parehas lang. Anong pangalan yan, ha? Nakalagay. Parehas! Ako. Ano? Ano? Cheese. Ha? Kapang ko eh. Be? Ay, cheese curls. Cheese curls. Oh, cheese curls, mali ba? Sayang 100 piso, gasolina, wala. Okay, sayang mga katupay, wala pa rin nakakahula. Alright mga katupay, walang pinalad mga katupay. Cheese it yung ano mo na. Ang nakalagay dito mga katupay ay cheese curls. Nakuha niya yung cheese, yung curls lang mali. Oh. Alright mga katupay, dito na, masaya. Alright mga katupay, dito na lang ako. At siyempre sana masaya kayo sa ibang tuna naman. Sana masaya kayo mga katupay. At siyempre sa ibang tuna naman tayo magpapalaro mga katupay. Ano, paula ko doon kanina sa Pilcoa.
Wala rin nakahula. Dito naman tayo sa kulay blue ng mga tricycle mga tupay. Wala pa rin pinalad mga tupay. Wala pa rin talaga. Alright mga tupay, sa susunod na naman nating paglalaro mga katupay. At siyempre, bago tayo magtapos mga tupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload kong video mga tupay. Alright Noy, bye bye. Bye bye.